Magandang araw! Welcome back sa kusina ni Mami Chocco. Kaway-kaway ang may hilig sa kakanin dyan gaya ko dahil ibabahagi ko ngayon ang isa na namang masarap na Filipino kakanin. Ito ay ang kutsinta sa Bilao, kaya tara, umpisahan na po natin! Mga kabayan, ready na ang ating panghimagas na kutsinta na mas masarap kung may kinayod ng nyog. I-try nyo na rin po ang recipe. Thank you for watching. Kain po tayo!